Namayani ang pagkakaisa sa mga estudyante at faculty and staff sa ginanap na Sports and Cultural Olympics 2025 ng Don Mariano Marcos Memorial State University Open University System o DIMSU OUS sa San Fernando City, La Union. Binuksan ang programa sa isang Zumba na dinaluhan ng mga estudyante mula sa 4 na programs ng DIMSU OUS, mula sa graduate programs, agriculture, education at business administration. Kasama rin maging ang mga professor at staff ng DIMSU OUS. Binuksan din maging ang Merkado TOUS, kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga estudyante na magbenta ng kanilang produkto. At para formal na umpisahan ang mga aktibidad at patimpalak, isinagawa ang ceremonial lighting of torch na pinangunahan ni DIMSU OUS Executive Director Dr. Bernardo Lamadrid. Let us promote camaraderie, unity within the Open University System, and I hope that from this school of students, athletes, and artists ay makakasama kayo sa ating celebration ng university sports and cultural activities by December 2025. So sasali tayo sa university meet natin. Nalalo pang pinasaya at pinainit ng Yale presentations ng bawat academic programs. Mula sa undergraduate programs ng Bachelor of Science in Business Administration o BSBA, Bachelor of Elementary Education o BEd, Bachelor of Science in Agriculture o BSA. At hindi rin nagpahuli ang mga estudyante ng graduate programs sa ilalim ng master's and doctorate degree. Iba't ibang sports events din ang nilahukan ng mga estudyante, gaya ng tune-up games sa basketball at volleyball ng graduate program at BSBA. Spoken poetry, vocal solo and duet competition. Sabay-sabay ding nananghalian ang mga estudyante bilang bahagi ng pagpapatibay ng samahan ng bawat isa. Highlight sa aktibidad ang search for Mr. and Miss OUS. Ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community na sumali sa Libnos TOUS at Taraki TOUS. Nabigyan din ng platform para ihayag ang kanilang kontribusyon sa lipunan. Sabay-sabay ding nanumpang mga nahalal na opisyal ng student organizations. Ang selebrasyon ay simple pero makabuluhan. Layunin na aktibidad na ipabatid ang iba't ibang programa ng DIMSU Open University System sa mga nais makapagtapos sa kolehiyo. Masaya po kami ma'am kasi ito po yung relaxation time po namin sa working student po. As a single mother po, nagkakaroon po ako ng mas madaming time sa anak ko kasi nagiging Saturday lang po yung schedule ng klase namin. So by Sunday to Friday nakakasama po yung anak ko. Tapos meron din kasi kami mga working students, wala silang full time para mag-aral pero gusto nila makapagtapos. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.